Nanay Lady and Lovey! welcome back to our Channel! Hi everyone! Welcome back to channel! Ayan, channel! Okay. Yung recipe na to guys, nakita ko siya sa Facebook and madali lang siyang gawin. Yung mga ingredients niya, madali lang din hanapin. So yung mga ingredients na kailangan natin, white bread. Yung brand naman, any brand na gusto nyo, pero gusto ko tong gardenia kasi malambot siya at masarap. Next, 2 eggs. Egg! Egg, yes. How many eggs? One. 2 eggs. You need 2 eggs. One. And 1 tablespoon of milk. Yung ginamit ko guys, evap. Half tablespoon of sugar. Half tablespoon of powdered cinnamon. And lastly, para sa palaman, Nutella. Since DIY lang siya guys, kailangan natin gumamit ng pan na may mga bilog-bilog. Muffin pan ba yun? Or basta, andito yung picture. Yan. Pero since wala ko noon, dahil biglaan lang, ito lang yung nakita ko sa supermarket na pwedeng gamitin. So, gagawan ko na lang siya ng diskarte mamaya kung paano ko siya magagawa. So, para sa mixture, kailangan natin ng 2 eggs. Two eggs. Yeah. We need 2 eggs. Ayan. Careful sa pagbasag. Tapos, pag may 2 eggs na dyan, kailangan natin lagyan ng 1 tablespoon of milk. And half tablespoon of sugar. And also, the cinnamon. Okay? Haluin natin. Mix together. Mixing, mixing. Gusto niya mag-mix. Oh, wow. It smells good. Ayan. Ito na yung mixture natin, guys. Ayan. Ito na yung mixture na pagdidipan natin ng bread. Yan. Set aside lang muna natin siya para mamaya. Yung donut natin is not from scratch. So, hindi natin kailangan ng dough. Ang gagamitin lang natin is bread. So, be resourceful na lang tayo. Wala kasi tayong biscuit cutter. Ganyan na lang. Carry naman na yan. Basta maging maingat lang tayo sa paggamit ng knife. I-dip natin yung bread sa mixture na ginawa natin kanina at carefully natin itong ilagay sa small pan like this. Medyo ingatan lang natin na huwag mag-break yung bread. Actually guys, medyo nahirapan ako sa step na to kasi malalim yung pan. So, I have to be very careful para hindi mag-break yung bread. And also pala sa mixture, medyo kinulang ako dun. So, I have to prepare another set of mixture. So, after nyo na nagawa yung paglalagay ng bread sa pan, syempre lagyan na natin siya ng filling, yung Nutella, sa loob. Nasa sa inyo yun kung gaano karami yung gusto nyo. Kung konti lang or marami, basta kayo na yung bahala doon. So, ayan. Ready na siyang takpan ng another bread. So, kunin lang ulit natin yung mixture and yung bread na natitira. At dito guys, sa step na to, sobrang hirap din. Kasi nagkamali ako sa size ng bread. Dapat pala, medyo maliit na siya. Kasi yung pan ko is, yun nga, di ba, alternative lang siya sa muffin pan. So, medyo nahirapan ako doon. Dapat pala, mas maliit lang.
Okay lang yun, basta ang mahalaga naman is mabuo natin siya na nasa loob yung Nutella. So, ayan guys, okay na, nagawa naman natin ang paraan. And para sa extra flavor, nag-prepare ako ng sugar na may cinnamon powder. I-sprinkle lang natin siya sa top. And now, it's ready to bake! Donut already. It's yummy donut. It's yummy. You like it? It's yummy? Yes. You try it. Here you go. Take a bite. Okay naman siya guys, yung lasa niya is parang cinnamon roll kasi very rich yung flavor ng cinnamon sa donut natin. Okay siyang gawin with your kids if they are bored or you want something to do with them na pwede nyo maging bonding. Okay na okay siyang gawin with kids kasi madali lang siya, very easy at limited lang yung ingredients na kailangan. Maraming natirang bread dito, so ang ginawa ko, ni-repurpose ko siya. Gumawa ako ng another set of mixture, hinalo ko siya sa bread, tsaka binake ko. So, para hindi naman masayang yung mga leftovers. Thank you guys for watching. Please subscribe to our channel. Bye.